video, I'll show you kung paano nagkakaroon ng cell division ang mitosis at ang meiosis. Mitosis and meiosis. Lahat na nabubuhay sa mundo ay nagsimula lamang sa single cell, hanggang sa ang cell na ito ay nag-produce at dumami ng dumami hanggang sa mabuo ang isang tao. Mitosis, ito ang uri ng cell division na nagpo-produce ng dalawang daughter cells na tinatawag na diploid. There are 6 phases para mabuo ang diploid. Ang bawat cell ay mayroong nucleus at ang green na nakikita nyo na yan ay ang nagsisilbing nucleus. Sa loob ng nucleus ay mayroong mga chromosomes. Sa simula, ang chromosomes sa loob ng nucleus ay parang sinulid na buhol-buhol. Ang bawat chromosomes na yan ay magkakaroon na ng mga pairs at ito ay tinatawag na prophase. Pagkatapos ng prophase, ang mga chromosomes na ito ay mag-line up na sa gitna dahil sa mitotic spindle. Ito ay tinatawag ng metaphase. Matapos mag-line up sa gitna, hihilahin na ng mitotic spindle ang bawat chromosomes at ito na ay tinatawag na anaphase. Pagkatapos ng anaphase ay siya namang magkakaroon ng telophase. Ang telophase, ito ay ang paghahati ng cells sa gitna o sa dalawa. Pagkatapos ng telophase, ito na ay maging cytokinesis at ito na ay ganap na diploid. Let's begin in the nucleus, where genetic information is stored in chromosomes. Most of a person's cells are diploid, with 2 sets of chromosomes. One set is from their mother, shown here in red, and the other set is from their father, shown in blue. Each maternal chromosome has a corresponding paternal chromosome. These matched pairs are called homologous chromosomes. During interphase, chromosomes are duplicated. Each chromosome now consists of 2 identical copies called sister chromatids. Zooming in, we see that each sister chromatid is made up of DNA wound around histone proteins. Each strand coils up into a tight helical fiber. As meiosis begins, a spindle forms and duplicated centrosomes start to migrate toward opposite poles of the cell. Back in the nucleus, the chromosomes are condensing. In meiosis, homologous chromosomes stick together in pairs. The close association of homologous chromosomes allows segments of non-sister chromatids to trade places. This recombination of maternal and paternal genetic material is a key feature of meiosis. After the spindle forms and the nuclear envelope breaks down, microtubules from opposite poles attach to each chromosome of the homologous pair, resulting in a tug-of-war. At metaphase 1, the chromosome pairs are positioned in the middle of the cell. The next stage begins when homologous chromosomes separate from each other and move toward opposite poles. Each chromosome still consists of 2 sister chromatids. This cell began meiosis with 46 chromosomes, but each daughter cell now has only 23 chromosomes. In meiosis 2, microtubules from opposite poles attach to the chromosomes, which then move to the center of the cell. Next, the sister chromatids separate, becoming full-fledged chromosomes that move to opposite poles. Nuclear envelopes reform, and each daughter cell divides into 2 cells. We started with a single diploid cell, and now that meiosis is complete, we have 4 haploid cells, cells with a single set of chromosomes.
These haploid cells mature into gametes. At dahil natapos na ang discussion ng mitosis at ng meiosis, ngayon, it's time to summarize. Isi-summarize ko sa inyo yung kaninang topic para naman mas maintindihan nyo yung process. Diba? Kasi, ang mitosis and meiosis, halos pareho lang naman sila ng process ng cell division. Ang cell division ay merong 6 na process. Ang bawat cells ay merong nucleus. At sa loob ng nucleus ay merong mga chromosomes. Ang chromosomes na yan ay nagsisimula sa interphase. Sa interphase, nandito yung kung saan yung mga chromosomes ay magkakasama at para silang mga sinulid na buhol-buhol. At pagkatapos ng interphase, yung centromere pupunta dun sa gilid ng cell at magkakaroon yun ng mga mitotic spindle. Mga spindle, yung parang mga thread din na magdudugtong dun sa mga chromosomes. Pagkatapos ng interphase, magkakaroon ng prophase. Na kung saan yung mga chromosomes ay nagkakaroon na sila ng mga pairs. Pagkatapos ng prophase, meron ng metaphase. Sa metaphase naman, yung mga chromosomes, naglalay na sila dun sa gitna ng nucleus. Pagkatapos ng metaphase na yun, yung mga mitotic spindle, paghihiwalayin ulit sila at yun ay tinatawag na anaphase. Yun ay pang-apat na phase. So, meron pang dalawa. Ang pang-5 ay telophase. Pagkatapos hilahin nung mitotic spindle yung mga chromosomes na nasa gitna, pagkatapos nila yung hilahin at hatiin, maghahati naman na ngayon yung cell and yung nucleus envelope. And yung telophase, yan yung kasaluyang paghati nung dalawang cell. Hanggang sa maging cytokinesis, yun yung pangalan, cytokinesis. Yun na yung ganap na diploid. So, sa meiosis, ganun lang din siya. Ang pagkakaiba lang ni mitosis at ni meiosis, si mitosis kasi, diploid yung tawag sa cell na na-produce niya. And si meiosis, siya yung sex cells. And ang tawag sa mga na-produce ng cells ay haploid. Ayun, dito na natatapos ang discussion ko about sa cell division ng mitosis and ng meiosis. So, I hope na naipaliwanag ko sa inyo ng maayos at naintindihan nyo yung nakita nyo sa video ko, yung content ng video ko, sana naging maayos para sa inyo at sana ay naintindihan nyo ng mabuti. So, yun, maraming salamat.